hindi pa niya nakikita. Gumawa siya ng isang malaking barko upang siya at ang kanyang pamilya ay ligtas. Sa pamamagitan nito ay nahatulan ng sanlibutan. Ngunit si Noe ay pinilang na matuloy dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Sorry pa ba? Okay? So kanina po, ang rain ay ini-interpret natin na si negative side. Kasi nga po yun, regular rain. Yung mga langgam, naghahanda sila para sa darating na pag-ulan. At yung the next time is yung paghamon sa ating pananalig. So those two terms refer to a negative scenario. But this thing, ang nangyari from the history, it became a positive thing because it refers to the faith. Amen. It refers to the salvation that will eventually come on the later part. Napakabuti ng Panginoon sapagkat nang siya ay nagsulat or nakakda ng history, hindi niya yun basta lang isinulat ng ganun. Isinulat niya yun para maunawaan sa kasalukuyan kung gaano siya kabuti. Na binibigyan tayo ng babala na bago pa mangyari ang isang bagay, ayon ay tinakda na ng Diyos. Amen. Kaya kanong binanggit kanina ni Pastora Bibi, patungkol po sa pag-iirang sa atin. Hindi natin plinano, hindi natin imagine. Din ako, I personally myself, hindi ko rin alam na one day, magpangangaral po ako. But that thing was mandated or commanded by the Lord for us to do. Otherwise, we're not able, kung hindi po natin yung gagawin, hindi rin po tayo mapapabuti. Amen? Bakit natin alam yun? Because of the history. Because of the history of John. Amen. So, in-emphasize ko na yung history ay napakahalaga at ginawa ni Lord para bigyan tayo ng paalala sa kasalukuyan na hindi lang yung tinakda na gano'n lang. Isinulat yun para ipakita na ang Diyos ay makaturungan Diyos, na hindi niya ipapahintulot ang isang bagay na mangyari na hindi niya isinabi. Hindi pa ihintulutan ni Lord ang isang bagay na hindi alam ng isang mananampalataya na mangyayari. Amen! Kaya itinakda yun. Ganun po. Kaya ito pong pag-aaralan natin, it refers kaya early rain, yung unang ulan, sapagkat yung unang ulan, base po dito sa pinasa po natin, okay? Dahil sa pananampalataya, gumawa yung sa mga bagay na mangyayari, ngunit hindi pa niya nakikita. Okay, mamaya po babasahin po natin yung sitas na yan. Sinabi ni Lord kay Yahweh, ang mga tao, lubusan na yung kanilang kasamaan. Okay? Dahil dyan, lilipunin ko sila, gumawa ka ng arka. Magbubuhos ako ng matinding ulan. Baha. Yung baha, during that time, hindi pa naman po yun nag-i-exist. Dahil sa panahon na yun. Pero dito, makikita natin, na dahil sa pananalig at dahil sa ulan na yun, nanalig si Moses at nabuhayan siya para maniwala sa Diyos. Bagaman walang ulan, walang baha noong panahon niya, pero dahil sinabi yun ni Lord, siya po ay nagkaroon ng pananalig. At yung kanyang pananalig, yun po yung nagligtas sa kanya. Amen. Amen. Diba parehas po yun sa atin? Sabi ko nga po sa inyo, hindi nasulat yan ng ganyan para ibahin yung pattern. Dahil hanggang ngayon, yung pattern ng pananalig at yung pattern ng pag-asa mula kay Lord ay nagparehas. Kagaya ng panahon na yan. Tayo po ay naliligtas sa pamamagitan po ng ating pananalig. Amen? Ano ba ang pananalig? Mamaya mababasa din po natin yan. Okay? Dahil dyan, sa mga bagay na mangyayari, ngunit hindi pa nakikita, gumawa daw siya ng isang barko na kung saan pati yung kanyang pamilya ay maliligtas. There's no other way. Walang ibang kaligtasan during that time. Walang ibang makakaligtas sa ulan during that time kung hindi dahil sa mananampalataya ni Noah. At dahil daw doon, gumawa siya at kanyang pamilya ay naligtas. Kaya sabihin mo yung sa katabi mo yung pananalig natin, yung pananampalataya natin, may tutunguhan yan. Hindi tayo pwedeng mananampalataya at manalig at eventually sa dulo, mapapahabak pala tayo. Otherwise, walang saysay yung mga bagay na ginagawa po natin. Amen? Amen. Pero salamat sa
sa Diyos. Sapagkat may babala ang nature, may babala ang history, may babala ang mga ngaran. Para kaunawaan tayo at ulit-ulitin na sabihin sa atin na yung ating pananalig ay may pupuntahan. Amen! Dahil may bagyo, may ulan, nung panahon na yan, lahat daw sila maliligtas. Yun po yung pupuntahan. Kaligtasan. Sabi mo sa katalon mo, kaligtasan. Pag sinabing kaligtasan, mahaba kung usapan niya. Pero isa ang mahalaga. Para maligtas ka ng Diyos, kailangan mo ng pananalig at pananampalataya. Pag wala kang pananalig at pananampalataya, hindi ka maliligtas ng Diyos. That is a condition. Bakit condition? That is a must. Bakit? Because of the history. Nalalaman mo na mahalaga yun, nalalaman mo na importante yun, hindi dahil sinabi yun, kundi napatunayan yun sa history. Amen? Ayan. Sa pamamagitan nito, nakatulang ang sanlibutan. Ngunit dahil sa pananampalataya, napatuwid dahil sa kanyang pananampalataya. Yun pa lang, salamat. So, bagaman yung rin kanina pinag-uusapan natin na in negative side, naging positive siya dahil yun yung naging ugat ng pananalig at pananampalataya para sila maligtas. Amen? Ay, didetalyado natin paano ba nangyari yan. Pakapakad po natin ang Diyos. Glory to God. So, ay, basahin po natin yan. So, 13, sinabi, Pinagawa ng malaking barko sa Noe. Sinabi ng Diyos kay Noe, ipagpasyahan ko ng lipunin ng lahat ng tao sa daigdig. Umabot na sa sikulan ng kanilang kasamaan. Uunahin ko siya sa amin ng daigdig. okay. Sabi ko nga sa inyo, hindi mangyayari ang kasalukuyan na hindi nangyari sa past. At mangyayari ito sa kasalukuyan. Alam natin na kahit anong gawin ng tao nung mayroon inside everything, it is a fact, hindi kayang gunawin ng tao, hindi kayang gunawin ng tao ang mundo. Ang kaya lang gumunaw ng mundo, Diyos. Maniwala po tayo? Kaya magaling, totoo po yun, ang kaya lang gumunaw ng mundo, Diyos. Kahit anong gawin ng tao, hindi niya magugunaw ang mundo. Dahil Diyos ang may kapangyarihan at kakayahan. Bakit? Kasi nga mangyayari uli yun. Mangyayari uli nagugunawin ng Diyos kagaya ng panahon ni. At ang pinakamatinding senyalis na tayo yung ulan. Amen. Ito ulan na literal. Pero mamaya ay mas matinding ulan. Kaya nga sabi ko sa inyo, ang ulan na dito na pinag-uusapan natin ngayon, pagpapala. Kanina pinag-uusapan natin ulan ni na Sister Pipa, nila Sister Asincha. Ay, yung discourage ko, talaga pagsubok, talaga paghahamon sa pananalig. Pero ito hindi. Makikita natin na yung ulan na yan, yung naging picture or saligan ng pananalig para maligtas ang tao. Sinasabi natin yung hindi dahil sinabi lang, kundi ginawa yung ni Lord at inintend niya throughout history. At mangyayari yun sa susunod at darating na panahon. Kaya may ulan ulit. Sabi mo sa kapay, may ulan ulit! Kaya lang sa topic na dito. Amen! Ay, sabi ito, pag-usapan natin yung dating ulan. Kasi may dating ulan. Hindi inintend na dating ulan dahil yun na yung dating ulan. Inintend para ulitin yung history itself. Na may magugunaw uli ang mundo. Bakit magugunaw uli? Nagunaw na nun eh. Kaya hindi posible magunaw uli. Amen! Hindi po sinasabi para takutin tayo. It is a warning that we must aware na tayo kahit anong gawin natin, nakatakda na ang mundo sa dadat na ito. Kahit anong gawin ng tao dito, may dadat na yung mundo. Amen? Ang nakakatakot niya, kapag masyado tayo maraming ginagawa sa mundo na to, nawawala yung focus natin at nakakalimutan natin yung plano ng Diyos sa mundo. Tama? Tama. Pero maganda, may mga ganitong gawain, pagdalo sa pagtitipon, may Bible study, para inaalala natin na mayroong hangganan to. Kahit tayo may hangganan tayo, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo. Basta sigurado may hangganan tayo. Amen! Ay, palapakan po natin. Ayan, dahil sa sama, dahil bakit daw gugunawin, dahil daw masama. At nangyari na ito ngayon, nangyayari ulit. Sabi nga doon sa Mateo
yung pagbabalik ni Lord, kagaya ng panahon ni Noah. Bakit? Kasi the history is repeat itself. Gugunawin ng Diyos ang mundo dahil sa kasamaan ng tao. The same, gugunawin ni Lord ang mundo sa future dahil sa kasamaan ng tao. Hindi bago yun. Inintel ni Lord na isulat ng history at marami nagsakripisyong buhay at namatay para sabihin sa ating kasalukuyan na dapat tayo po ay handa. Dapat manalig ka. Dapat manampalataya ka. Dahil walang ibang magliligtas sa'yo kundi yung bagay na yan. Yan yung barko mo, yan yung angkla mo para maligtas ka. Kung paano naligtas sila sa panahon ni Noah. Amen? Hey, yan. Gugunawin ko dahil masama na ang daybitas. Ayan yung history. Bakit gugunawin? Dahil masama na ang mga tao. Okay. So, ito yung sabi niya. Basahin po natin 70. Palulubin dito. Lulubin po sa tubig ay lumubig at nalilimot ang lahat ng buhay sa balat ng lipa. Ngunit ang gagawa ng kasunduan natin, isama mo ang iyong asawa at mga anak na lalaki at yung mga asawa nila at umasa kayo sa barko. Okay. So, yung kasunduan nandun sa barko. Dahil nagkaroon ng barko dahil sa pananang alam-alam. Yun yung kasunduan. Lahat ng wala din dahil sila mamamatay. Bakit sinabi yon? Para babalaan tayo ngayon sa kasalukuyan na may mangyayari yung ipag-ibig. At ang tanging solusyon din ganyan. Yung pananalig at pananampalataya na nakakapag. Tanungin natin sa sarili natin, yung pananalig ko ba pananampalataya ko nakakapagligtas? Ibalik ko na yung rin mo sa buhay. Regular rin mo ba? Nakakapagligtas ba? Kapag dumadanas ka pa ng mga regular rin mo, hindi ka ba nagre-reklamo? Ay, pag mabibigat ba yung pagsubok mo, hindi ka ba nagtigilin yung asis mo naman. Basta ang punto dito, ang pananalig ay napakahalaga para maligtas tayo. At walang pananalig, hindi tayo maliligtas. Sinabi ko ba yun hindi? History ang nagsabi ko. Dahil sa pananalig ni Noah, gumawa daw siya ng arka. Gano'n na katagal ginawa? Kasi 500 years old siya. Ano yung mga pag-usapan naman natin? Mag-complete tayo ng konti. Para makita natin na napakabuti ni Lord. Napakapasensyoso ni Lord. Sabi mo sa katabi, pasensyoso. So tayo, pinagpapasensyahan natin yung mga hindi magagandang nangyayari sa buhay natin. O marami tayong pinagpapasensyahan, mas matindi ang pasensya ni Lord. Dahil makikita natin sa history kung paano siya nagpasensya sa tao. Para lang iligtas yung tao ng panahon na. Kaya eventually, nakakalungkot. Ano yung nangyari? Pinili ng tao na mapahamak siya. Kaya kaya mangyayari ko dito. Dahil nga ang Diyos magaling, hindi siya nagsulat sa Biblia na sinulat na para gawin history. Ginawa yun para ipakita na may history na ganap at mangyayari yun. Amen? Amen. Nice. Okay, so may kasunduan. Basahin ko natin yan. Ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan at paninitigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Pinalugtan ng Diyos ang mga tao noong unang panahon dahil sa kanilang pananampalataya. So, tiyak. Kung sa katabi mo, tiyak. Tiyak. Kaya pag sinabi sa Book of Revelation na magkakaroon ng tatakan, tiyak ito. At sa katunayan, minamindset na yung utak natin sa kasalukuyan. Diba? Tataka ka bakit bago ka papasok sa mundo, babarinig ka dito eh. Tapos babarinig ka dito. Diba? Hindi pa ba kayo nagtataka? Ibig sabihin nila mindset yung utak ng tao na normal yun. Kapag alam mo bakit dito binabaril? Bakit dito binabaril? Eh kasi dahil sa medicine, dahil ganyan. Tama na naman kasi pinag-aralan nila. Pero eventually, mindsetin nyo, papunta na dun yun. Sabi sa Bible, i-scan ka, saan ka ba i-scan dito sa pagsabay tatak naman dito sa kanin. Matutuwa ka kapag alam mo yun, may nauunawaan natin mo. Pag nauunawaan natin yun, kung ano yung mga bagay na dumadating sa atin, magiging masaya tayo. Kasi you are living, not in the future, but you are living at the moment. Nabubuhay tayo sa kasalukuyan. Hindi masamang nagplano ka ng future. Pero minsan nakalimutan yung pinaka-foundation ng bagay, lahat sa mundo ay mapapara.
at makalimutan mo yung faith mo, sakripisyo mo para doon sa bagay na sinasabi ng mundo, medyo questionable. Kasi never natin matutumbasan yung pananalig na meron po tayo. Dahil na yung pinakamahalaga ang kasunduan na binigay sa atin ng ating Panginoon. Amen! Hindi kayang tumbasan ng yaman niya. Hindi kayang tumbasan ng kahit anong bagay yan ang pinagkakaabalan. Sapagkat yung pananalig at pananampalataya niya, yan yung bagay na nilagay sa puso at isip natin ni Lord sa kanyang bagong covenant sa atin. Ilalagay ko sa kanilang puso at mga isip na hindi na nila kailangan tumuhan patungkol sa Panginoon. Sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang mga kasalanan. Kakalimutan ko ang kanilang mga kasalanan. Yung covenant yun. At nangyayari yun sa kasalukuyan. Amen? Pero yan, kakalugdan tayo ni Lord kapag tayo po ay meron pananampalataya gaya nung mga una, ano tayo, katiyakan na mangyayari yung sinabi ng Diyos. Bakit mangyayari? Kasi nangyari na noon. Kaya hindi yung posibleng mangyari ulit. Amen. So, makikita natin kasi malapit talaga eh. Malapit na. Hindi ko din alam bakit ito yung naging topic natin. Basta alam ko na si Lord lagi tayong pinapaalala. Na hindi tayo mag-focus sa bagyo ng pagkalimot. Hindi tayo mag-focus sa storm na nakakalimutan natin. Bagkos yung storm yung bagyo na dumadating sa buhay natin, yun yung magpapaalala sa atin. Na merong future na pagdating ng Diyos. May future na kaligtasan. Nangyayari sa bagyo natin, sa pagsubok natin, iniisip natin, reklamo. Pero pag inisip mo na yun, may future na kaligtasan. Magiging positive way lahat ng tingin mo sa pagsubok sa Diyos. Amen? Amen? Eh, taas, dahil yan sa pananampalataya. So, basahin natin yan, At dahil sa kanilang pananampalataya, nag-iwan sila ng isang kasaysayan ng hindi makakalimutan kailanman. Ang lahat ng mga ito, bagamat na yung mabuting pagtotoo dahil sa kanilang pananampalataya, ay hindi tumanggap ng pinangako, sapagkat naibasa ng plan ng Diyos para sa atin, upang sila hindi maging ganap malibang pasalamatan. ito yung binasa kanina ni kapatid na natin. Hindi kami nag-usap, pero parehas yung pinapataman. Ano yung sabi ko nun? Yung pananampalataya daw nila nag-iwan ng kasaysayan hindi nalilimutan. Hanggang ngayon, yung kasaysayan ni Noah, bakit ginunaw? Yung logic nandito pa rin. Amen? Ginunaw dahil masama yung mga tao. Ama, ang naging matuwid si Noah, bakit daw siya naging matuwid? Nanampalataya siya. Ano yung patunay ng pananampalataya niya? Hindi gumawa siya ng arko, bagamat hindi niya pa nakikita yung ulan at baha. Kaya nagkaroon ng kasunduan. Dahil sa pananampalataya niya, sabi niya sa kayo, sige, may kasunduan. Kasunduan na kapag nandiyan sa arka, maliligtas. Ano yung ibig sabihin? Ano yung history na hindi malilimutan kailanman na kailangan ng pananampalataya at pananalig para maligtas? Amen? Yung history na yung ulan, yung baha, naging sandata para bahain at gunawin ng mundo. Pero itong darating na future, bagaman may ganun pa rin, but it different side. Pero dito, yung ulan, nag-destroy. But on the current future, itong ulan, kakaibaman nila. But the history itself repeats itself. Masama ang tao. Gugulawin ng Diyos ang mundo. At kailangan ng pananalig para maligtas. At makasama ka dun sa kasunduan ng pag-iligtas. Kasi sabi diyan, kung kasaysayan daw na yan ay hindi makakalimutan kayo. Hanggang ngayon, inaalala natin. At hanggang ngayon, ninanamnam natin. Dahil yung kasaysayan na yun, sinulat ni Lord, ginawa ni Lord, hindi para sa Kanya, kundi para sa atin. Amen! Para sa atin yun, para tayo po ay gumising. Para po tayo ay mag-wake up. Na yung bagyo sa buhay mo, huwag mong gawin reklamo yan. Gawin mo yung pagpapala para makita ng Diyos yung pagliligtas na sa'yo. Amen! Amen? Huwag tayo maging pananampalataya ng reklamador. Huwag tayo maging believer na simpleng pagsubok at bagyo ng ating buhay, isasala yung ating pananalig para kalimutan mo. Pagkos patunayan natin na sa pamamagitan ng bagyo na yan, kaya tayong pinigpas. Amen!
Amen! Ililigtas ka ng Diyos. Papakita ng Diyos na ang kasaysayan ay hindi lang sinulat ng ganito, kundi mararamdaman mo at makikita mo sa buhay mo na ang Diyos sa pinaglilingkuran natin nito. Umanggap sila ng ipinangako, ito yung sinainapasis kanila, sapagkat, ay dahil ito, bagamat may mabuting patutuo, kanila ay hindi nila tumanggap ng pangako. So si Moses, sa panahon na lang, diba? Hindi nila lubusan natanggap. Even though nakita nila, naamog nila, naramdaman nila. It just emphasizes na merong hangganan ng lahat. Amen. Pinapakita niya yung katotohanan na hindi lahat makukuha mo. Sabi mo sa katotohanan, hindi lahat makukuha natin. Kasi pagpapibigay sa atin ng alaala yan, namilimitasyon lang tayo sa Diyos. Na ang pinakadakilang pagpapala ng Diyos ay yung buhay na darating. Dahil sa buhay na darating, yun yung lubusan na pagpapala natin. Kaya pag dito sa buhay na nakakatamasa ka ng konting ginhawa sa buhay, maging masaya ka na. Kasi, huwag mo nang hangarin na dahil sa umangat ka pa, kung yun ang pinitulog sa iyo, Lord. Okay. Amen? Kung may trabaho ka na mainam, hindi ka nangahapak ng kapwa mo, nagiging maayos ka, magpasalamat ko din. Ang dami-dami walang trabaho. Tama? Kung meron kang bahay na sabihin mo, hindi pa siya tapos. Kung tingnan may bahay kayo, baka nangungupahan. Pinapaalis dahil hindi makabayad sa upa nyo. Ang Diyos hindi nagpapabaya sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Tatandaan mo yan. Tatandaan natin yan. Kaya kahit anong pinaka-worship mission ng buhay natin, ang Diyos naman. Kasi yung pananampalataya natin sa Kanya. Dumadanas ka man ng bagyo, pagsubok, at the end of the day, ililigtas ka lang. Kasi may pananampalataya ka na. Sabi dyan, animate na, okay, basahin po natin ito. Computin natin, napakabuti ni Lord. Kasi, malapit natin dito sa history, na hindi lang basta ginunaw ni Lord ang mundo. Nung sinabi niya kay Noah na bibabaha, hindi agad bumaha. Napakabuti ni Lord kasi may history na nag-compute para yung pasensya ni Lord bago gunawin yung mundo, maligtas yung tao. Si Methuselah sa 969 years old. Siya yung pinakamatandang tao na nabuhay sa kasaysayan. At imagine niyo yung pagkamatay niya, doon lang dumating yung bagyo. Doon lang dumating yung baha. Inabot ni Methuselah yung si Lamech. Inabot ni Methuselah yung si Noah. Bago nagunaw, namatay muna siya bago pagunaw yung mundo. 969. Pero natin siya yung pinakamatandang tao. Pero ano yung message niya? Ang message niya doon, pinagbigyan ni Lord ng tao na maniwala kay Noah kahit 500 years old si Noah. That's 100 years old difference. Pero ano nangyari? May napalapa? Wag tayo, yung panahon natin ngayon, nakakalungkot man, pero ganun yung mangyayari. Kahit share ka ng share, kahit ang puso mo maganda, kahit ibigay mo ng patutuo yung buhay mo, meron talagang anak. At papalo lang tayo kasi kasama tayo. Bakit ko nasabi? Kasi yung panahon ni Noah, 100 years, binuhay ni Lord yung pinakamatandang tao sa kaysaysayan para sabihin sa ngayon na gano'n, nagintay ang Diyos para yung mga tao sumakay sa barko. Para yung mga tao maniwala doon sa pananalig ni Noah at maligtas ako. Kaya nang wala nangyari. Nagbuhay ng pinakamatandang tao. Paano? Kasi sabi ni Lord yan, pagkatapos nito, ang buhay na ng tao 100 years.
dahil sa sobrang kasama. Alam niyo po, hindi lang basta ganun yun. Pag nararamdaman natin yung message sa atin, matutuwa tayo na meron pala tayong Jesus Cristo na nagligtas sa atin. Merong Jesus Christ na binigay niya yung kanyang buhay para maging salida ng ating pananampalataya. At yung ating pananalig at pananampalataya ay umangla sa bako. Amen? Kahit anong pagsubok, kahit anong bagyo ng buhay, huwag kang bibitaw. Huwag tayong bibitaw! Kasi, yung pananampalataya na meron tayo is yung pananampalataya makapagligtas sa atin. Hindi pera ng mundo na to magliligtas sa'yo, kapatid. Hindi yaman, hindi ganda, hindi kapangyarihan ng mundo na to, hindi ka maliligtas yan. Ang tanging makakapagligtas lang sa'yo, isang pananampalataya niya. Amen? Kaya huwag kang aasa upang naman kung iaasa tayo sa Diyos. Nilagay sa kasaysayan yung pinakamagandang tao para i-emphasize sa atin na hindi pa huli ang lahat. Kung ang pananalig mo ngayon ay nakalagay lang sa buwang inay, dahil tagapakinig ka lang, laliman mo ng water. Laliman mo, diretso ka, laliman mo. Hanggang hindi lumulubog yung barko sa panahon ni Jesus, kasama mo siya. Sabi ng mga anak, mamamatay na kami. Hindi ka mamamatay. Kasi kasama mo siya. Pagpulitan tayo. Huwag tayo magsama. Kung paano ang Diyos hindi nagsawa ng panahon ni Noah. Nagbuhay siya ng pinakamatandang tao para sasabihin sa kasaysayan na gano'ng kamahal ng Diyos ang tao. Binibigyan niya sila ng pagkakataon na magsisi at tumalikod sa kanilang kasalanan para sila ay maligtas. Amen? Kaya huwag tayo masyado simpleng pagsubok lang, pinakalimutan natin yung faith na meron tayo. Diretso ka pa. Okay? Sabi dyan, 2 Peter 3. Saan ko natin? Ang hindi ang lahat ng pagsisiyat maluto sa kasalanan. napakabuti ni Lord kasi yung nakilala natin yung sinibigyan niya tayo. Hindi niya tayo kagad yung husgahan. Binigyan niya tayo ng pagkakataon. Kasi gusto niya naman talaga maligtas. Ang gusto ni Lord maraming makagpanggap sa Kanya. Kaya ang mismo ng buhay niya binigay niya. Para lahat ng tao makatamasa ng pangako ng kaligtasan. Salamat lang tayo kasi bilang tao, unti-unti natin itong nauunawa. Bagaman hindi pasok lang sa pagkaunawa natin. But eventually habang lumalago tayo, nauunawaan natin. At kung saan naunawaan mo yan, matutuwa ka. Sapagkat totoo pinagpala tayo. Imagine mo, iligtas ka lang. Hindi kaya tumbasan ng anumang lahat. Ayan, may pagkakataon pa. May pagkakataon pa. Tayo natin hayaan mapahamak tayo. Magsisi tayo at tumalikot tayo sa ating mga baguhin natin yung puso natin. Yung puso natin na kinalimutan ng manalig. Ayaw ng manalig dahil paulit-ulit lang. Pagpatuloy ka lang. Amen? O, diretso! Katulad pa darating si Lord, may tulong tayo ni Lord makapag-saturday pa tayo. Amen? Limitado na nga yung gawain. Yan, nararamdaman mo na, diba? Puro online, yung mga malaki ngayon, talagang tibagan, puro online. Anong nararamdaman mo sa online? Alam yung pre-game yun. Tama. Bakit? Kasi nga inahanda ni Lord na mayroon tayo.
Magaling ang kaaway, espiritu yan, buhay yan, simula ng kasaysayan. Kaya alam mo. Pero tayo anak ni Lord makakano. Bakit? Alam natin yung salita ni Lord at sinasagawa. Hindi man pulido, pero nagpapatuloy tayo sa ating pananalig at pagkilala sa ating Diyos. Amen. Sa loob, patuloy tayo. Okay? Enzo. Okay. Sabi po natin yan, alam ko. Ang kung mga malagay lahat ng ginawa ng Diyos, wala na kailangang idagdag, wala rin dapat bawasin. Gayon ang ginawa ng Diyos upang ang tao ay magkaroon ng takot sa Kanya. Lahat ng nangyayari ngayon ay nangyari na noong una. Gayon din ang magaganap pa. Paulit-ulit lamang ang mga nangyayari. Yung history daw ginawa para daw magkaroon ng takot ang tao sa Diyos. Kaya lang, mangyayari daw uli yun. Na totoo, ang tao, hindi tayo magkakaroon ng takot sa Diyos. Amen. Kaya paulit-ulit. Ngayon, nagkaroon ng break yun dahil kay Jesus Christ. Bakit? Kasi siya yung Panginoon ng tagapagligtas. Kaya para sa atin, hindi na tayo kasama sa mga tao na mapapahamak nang dahil sa kasalanan, kundi malilipas tayo ng dahil sa pananampalataya. Amen? Hindi tayo kasama doon sa wala sa arka na mamamatay. Kasama tayo doon sa maliligtas dahil sa ating pananampalataya. Bakit? Bakit ko in-emphasize yun? Kasi nga mauulit mo. So, ginawa ni Lord na ginunaw niya yun dahil magugunaw ulit sa inyo. At ang pinakahudyat doon yung rain. Yung pula. Amen. Kaya yung pula niya matindi yan. Totoo yung sabi ni Pastor Alex. Pagpapalay ang ulan, hindi yan parating negatibo. Yung history niya, negatibo kasi namatay sila. Pero yung ulan na yan, nagpatatag sa pananalig nila. Amen? Dahil lahat, diretso. Glory to God at maraming salamat po sa Panginoon. Ayun muna tayo.